First procedure, we're going to put it. Okay, how do you call this one? Really matris na Yeah. Okay, the second one will be bed pad. Okay, this one is the bed pad. Okay. What's the purpose of having a bed pad? To avoid Protection against stains. Protection from pregnancy. Alright. So that the stain will not go directly to mattress. That's why we're going to put a bed pad. Ang inyong classmates sa una, mabilis din sila is because naninibago sila sa bed pad ninyo sa school at saka sa amin. Okay ba? Yes, sir. In size, pero same lang yung ano. Not. Pero bed pad pa rin siya. Okay, after ng bed pad, the fitted sheet. That's what Yeah, fitted sheet. fitted sheet or flat sheet will do. Okay, the flat sheet. Okay, ano ba yung perfect position pag Squat. Yeah. Dapat engage. Right? Yes, sir. Maganda siya pag flat sheet kasi namamalit siya. There we go. Up next will be First watch. Cover. Hey, the fourth one. Cover. pillar. Cover. Duvet jacket. Duvet jacket. Ah, okay. Ay, sa gabi man kayo. Ito yung loob niya. No, ito yung loob niya. Babalik tayo ko lang siya. Alam niyo yung last batch niyo, nahirapan silang puno yung 5 minutes. Like that. Debate. Ayo, anong oras yung kaya niyo? 5 minutes. 5 minutes? 5 more. 3 to 5 minutes. Wow, Yeah. so quick. Okay. Ipapasok natin ito ngayon sa Duvet jacket. sa jacket. Okay. Pagdepende sa style nyo, di ba? Pero kasi tayong mga styles na Style. mas madali. Ako is ganito yung style. So, natin mo lang yung pinaka-dito. Yeah, then hold it. You can also just shrug it out. Okay. And then, it's either zipper or Buttons? Ano is button? Ang inyo sa school is Zipper. Mas madali yung zipper, ma'am, no? Naman ko dito kay up man to. Dapat ano, yung So yan, magiging easy sa panahon lang siya cause hindi naman masyadong mabigat yung duvet. Okay. Saan ito makalagay? Sa dulo or sa uluhan? Sa dulo. Sa dulo. Yeah. Ito na maayos yung sa mga 5-star, 4-star hotel, usually ito ginagamit.
And then, nakatakini pa dito, hindi. The top is 90 degrees. Kung pag kumain ng whiskey, ganyan din lang. Ano yung pakameran sa inyo ng net? Yes, sir. Ay, bulog dili, no? Okay. Yung gilid, itakin hindi. Then ito, ilang fold? Back loading. Repeat. Back. Lang ano? Ano ba ito dito na? Dapat sila mga kublaw di mo. And then, yung pillow. Paano yung pagkakawak ng pillow? Ganyan. No. Ganyan. Tama, dili. Tama. Tama, dili. Huwag alanganin mong kubag sila. It's either pa ganyan or pa ganyan. Pagkatapos, pag malaki si pillowcase, Four. palabas or paloob? Paloob. Okay. That's okay? Yes, Then sir. up next is Pico. This is now our bed. Yung pagtapon natin ng color line. Sila kumlaw din. Uy, nauna na kay naay dito si Ma'am Net nga gito ano ko. Kain daw ang dito doon ni Ma'am Net. Di ba Ma'am Net? Nakalain lang po Yeah. Sige, next time butangan ako ni Kang Black. Then, optional. Lagyan natin siya ng Design. how do you call that? Ano purpose ng design? At pwede na i-ganyan. Yun siya pag then, optional, we can put towel on top. Ano gusto yung design? One. Shirt. Wow. Diba na? Then, i-roll mo siya. Rolling pin. Ma'am, hindi siya mamina o rolling pin. May mga ano yun daw siya. Okay. This is it. Wow. That's it.